Ayan mga kawasak, ito yung pala yung harvest namin. Ayan, nasa likod ko. Nasa 600 piraso yan. Ayan, at saka malalaki-laki na rin yung saging natin mga kawasak. Oh. Ito yung saging dito, yung ina-harvest namin. Ayan, malaki-laki na siya. Tama na sa harvestin. Ayan, nasa 44 calibration na siya. Ito kasi mga kawasak, sinusukat namin to. Itong bawat isa. Yan, susukat namin to. Dapat nasa 44 calibration siya. Ayan, umabot na siya. Ito siya 44. Ang pinaka-acid nito mga kawasak, nasa 46 calibration. Ayan, maganda na yan sa 46. Ito siya 44. Okay na to siya. Kasi magaganda naman yung klase niya eh. Ayan o. Ayan mga kawasak, maganda ng saging. Ito siya nasa 45 yan, 45 calibration. Maganda na to siya. Saka ang linis pa oh. Ayan. Ang ganda ng saging ngayon. Ang ganda ng resulta sa namin. Ayan oh. Ganda siya mga kawasak, diba? Malaki ng saging natin ngayon. Ito yung harvest namin. Yan yun. Lahat. Tsaka dito sa kabila. Yun yung dulo niya. Ayan. Yun yung pinakadulo niya. Tsaka dito sa kabila. Yun yung pinakadulo niya. Ayan. Ito kasi may kulay-pula yan sa mga kwasak. Dahil yun yung tanda para pwede na harvestin. Ini-skim namin yan. Sinusukat namin bawat bulig, bawat hands, bawat bunches. Pwede na sa harvestin. Tapos pinturahan namin yung pinaka chipinger nya. Yan yung chipinger mga kawasak ko. Yung may pintura na kulay pula. Ayan. Ito na yun. Saka ito siya mga kawasak, reject na to. Yung itong tinatawag na sunburn. Bilad kasi sa init to eh. Ayan. Kaya yan yung ano nya. Pero wala na yan, reject na yan. Hindi na yan pwede ipaprocess. Saka itong isang maganda rin yung resulta ng isa oh. Ang lalaki oh, kakintab pa. Ayan oh. Laki ng saging mga kawasak, diba? Ayan. Hindi na to masama. Talagang makabawi yung may-ari nito sa gastos niya. Ayan oh. Ang lalaki na talaga ng saging. Tingnan natin tong isa mga kawasak. Ayan. Malaki na rin oh. Sa 43 to siya. Ayan, nasa 43 siya mga kawasak. Kasi ito kasi yung sinusukatan mga kawasak ko. Ayan, yun yung sinusukatan. Sa 43 na siya. Pasable na siyang harvestin. Pero mas maganda talaga yung nasa nasa 47, 46 ganyan. Kasi malalaki talaga siya. Ayan. Malalaking yung bunches niya, ang laki. Nasa to sa mga kawasak? Nasa tansya ko, nasa 12 hands. 12 hands siya. Laki. Ayun mga kawasak, ito palang natawag namin na separator. Ayan, silupin na to. Yung silupin natin. Yung itong silupin. Ito yung tinatawag namin na plastic insert. Ito yung mag-protection sa saging. Yung para hindi sila magdikit-dikit. Ayan, ito kasi mga kawasak, itong dulo ng ayan, saging. Pag wala tong plastic insert, ito kasi umiitim pag tinatamaan niya. Nare-reject kasi yan sa sa ibang bansa. Bawal na yung maraming bruising. Kaya yun, ito yung protection. Kasi pag wala yan, hindi ito ma-process natin dahil to siya eh. Na-bruising siya eh. Yan yung protection, yung separator. Tapos itong pangbalot mga kawasak, itong kulay blue na to, ito yung protection din para hindi siya ma-sunburn. Pinabalot siya dito
para pag umiinit hindi siya, kasi ito kasi pag tinamaan ng init, halimbawa ito yung tinamaan ng init, dumidilaw siya, na reject na rin yun, hindi na yun binibili. Naninilaw dito, naluluto siya sa init, kaya ito yung protection niya. At saka yung mga millibag mga kawasak, yung tinatawag namin millibag, tulad nito mga kawasak, pakita ko. Ayan mga kawasak, yung kulay puti na yan, yun yung tinatawag dito na millibag. Kasi dumadami yan mga kawasak pag hindi yan na lagyan ng ganito nga pangbalot. Ayan, yung kulay puti na yan mga kawasak. Ayan yung yan kulay puti na yung mga kawasak, yung tinatawag na millibag. Ayan. Pag dumami yan mga kawasak, mahirapan tayong linisin yung saging natin. Kasi pag dumami yan mga kawasak, hindi ma-process yung saging natin. Kasi dumadami yan mapupuno yung saging natin Yung millibag, kasi ito kasi mabaho kasi itong mga kawasak. Mabaho itong silupin na to. Kaya ito yung ginagawa na pangbalot para hindi siya makarami. Kasi yan, kunti lang siya mga kawasak, pero kaya pa natin yung isprehan ng tubig para mawala siya. Sabunan natin para hindi siya, kasi pag may isang piraso na naiwan mga kawasak, pag dinala yan sa ibang bansa, kasi pagdating sa ibang bansa, sa barko pa lang mga kawasak, ilagay ito sa storage. Once nga na lamig, pag malamig yung nalagyan dito mga kawasak, ito siya nanganganak. Oo, dumadami to siya. Ayan, pupuno talaga tong isang hands. Tapos pagdating sa ibang bansa, tapos pag marami siyang millibag, hindi na yan binibili, binabalik sa amin yan, binabalik dito sa Pilipinas. Kaya sayang lang din yung gasto ng may-ari. Kaya ayun, kailangan natin na supuin yan para mawala siya. Ayun yun lahat mga kawasak yung na-harvest natin ngayon. Ayan, nasa 600 piraso. Ayan. Ayun mga kawasak, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Ayan, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe to channel. And hit na rin yung notification bell para lagi kayong update sa walang kwentang video natin. Thank you so much. Bye bye.